So, hi nga pala guys. So, hanggang ano lang. Ay, yung part 2 nga pala. So, wala dito si Sheila. Sorry. Pag pwede siyang pumunta dito kasi hindi na nakakapunta dahil gawa na mama niya nandun na. So, glowing the dark squishy. Marami siya guys. So, mag-aano tayo. Kasi elephant! Dahil ito ulit, bunny. Ipaghiwalay natin. May iba-iba tong style, guys. So, ito na inimin tayo. So, ito siya guys. Si Bonnie the Bluey. Si Pinky the Elephant. Oh, squishy the elephant. Ito, ano to? Dolphin. Ano to? Daga. Cute siya. Pero ano to? Daga. Ano to? Daga. Ito para siyang bear na nakatingin sa ano. So, may mga iba elephant ulit. Maraming elephant! 4 na elephant and crocodile. Guys, crocodile. Dito yan sa iba. Dolphin. Dolphin. Dalawa lang ganito guys. Ganito lang. Isa lang. 1 plus 1. Ito 2. Ito 4. Ito 3. Ito 1. So, hindi ko alam kung pwede pa na atiin buko saan. Okay. Okay lang. So, wait lang guys. Hintay lang kayo dyan. Wait lang ha. So, guys, pipili lang pala tayo dito. Mabilis lang tong video na to. Mabilis lang! Okay. Uy, gumalaw. So, mag-aano mo tayo. Hintay na minutes. Na malapit. Okay? Yung katulad nung So, i-ano natin po. Buka. And sit down. Very good. May Coca-Cola ako dito. 2. Dok lang. May ano. Yung tubig. Ito. Tapos ito. May Coke. Tubig. Oh. So, pipili na tayo. Yung pipiliin natin. Gumagalaw yung mata. Squishy muna natin na nasa plastic. Magra-right. Oh my gosh. Super squishy. Squishy. Oh, color yellow, white, and color blue. No. Wait, color blue. Wait, meron dito.
Tingnan mo guys, nagiging kulay green talaga guys. Tingnan mo, ulitin ko nagiging red. Colorful guys, colorful. Tingnan nyo, nangyayari. Colorful. Colorful ba yan? Colorful! And next, pink. Oh my gosh. Hindi ko alam kung ano pipiliin ko. Ito pipiliin ko. Ito kasi cute na cute eh. May ilong pa. Sarap niyang pisain. Pag-iipunin ko to. Glow in the dark talaga siya. Hintayin natin to. Ito, pwede to. Glow in the dark. Hintayin natin dito sa araw. And guys, tingnan nyo to ah. Tingnan nyo to. Ayan guys, Okogi, glow in the dark. Glow in the dark, wait lang. Glow in the dark na guys. Ayan yung maniwalag ko. Glow in the dark. Glow in the dark siya. Yan oh. Mama, ba't 12 pieces lang? Made in China. Made in China. Made in China dyan. Made in China. Baliktad lang ha. Baliktad. So, nataw siya. Okay. Ito kasi ginagawa ko papalaki pa paano. Ano yan? So, ito yung cute. Ay, kumagrenta. Stop. Basta, wag lang yung elephant. Babalik natin sa, tawag elephant. Yung wag elephant, guys, ha? Kasi that's my favorite. Wag elephant. Baka masayang. Stop it. Wag elephant. No, stop. Baby, don't stop. Diyan muna siya, guys. So, hintay tayo. Look at this. Nakaganyan siya. Joke lang. Joke lang. Wait. Bago tumawalan ng timer, nakalike na ba kayo? Ha? Nakalike na ba kayo? Ha? Nakalike kayo? Hindi. Oh, hindi. Ang kulit. So, ang kulit. Nakalike na ba kayo? Oh, magbibilang ako 10. Magbibilang ako 5, 4. Magbibilang ako 5, 4, 3, 2, 1. Nakalike na kayo. Ano? Okay. Wait, naka-subscribe na ba kayo? Subscribe na. So, malapit na oras ayan, guys. Oh. Malapit na oras. 10, di ba? Green shag. Joke lang. Kulay yellow. Hindi na ito siya. So, let's go. Don't say. It's squishy siya. Ay, lolo. Wala pala.
lang guys. Magpapapit. Game na! So, okay na pala guys. Bye na. Bye. So, bye na guys. Joke lang. Wait lang guys. Ang cute ng ilong. So, babalik na natin siya sa dati. You're beautiful. Or pogi. You're so cute. Mukha na yung saya. Mukha ka ng kapatid ko. Mataba. Lang. Baby shark cute na mataba. So, guys, babay na pa. Ay, gagi. Ang bilis ng oras. So guys, babay na pala. Naka-subscribe na, di ba? O, subscribe. Mag-subscribe na kayo. Subscribe na, magbababay na ako. Mag-comment na kayo down below. Gagawin na namin yun ni Ate Shella. Yung blind bag na Kuromi na Di ba tayo tapos magkuto? Yo! I'm not kuto-kuto guys. Wala akong kuto. So, bye na pala guys. Bye and see you next time. Welcome. Bye-bye.